Hi guys, good morning, good afternoon, and good evening. And so this is our video lesson for the topic Earth Materials and Processes. And specifically, for this video lesson, ang i-discuss natin is about minerals and rocks. Pero ang main focus natin for this lesson actually is rocks, no? Now, nadamay lang syempre yung minerals since lahat naman ng rocks is made up of minerals. Now, to proceed with, ayan, so we have here learning outcomes or the learning objectives. And for this lesson, kumbaga ito yung learning objectives nga natin, no? So you have to compare and contrast the different types of rocks based on their physical properties. So identify nyo, no, kung anong type ng rock, no, depende sa kung ano yung physical appearance na makikita natin, no, or physical properties na meron ng isang bato. And at the same time, you have to compare and contrast these rocks. And then you have also to classify sample rocks into igneous, metamorphic, and sedimentary rock. And then third, you have to describe briefly the kinds of igneous, sedimentary, and metamorphic rocks. And last, you have to explain completely the processes involved in a rock cycle. So, paano ba nabubuo itong mga rocks na to and ano ba yung konsepto ng rock cycle? Now, just a brief introduction. So, get ready to rock. So, we have igneous, metamorphic, and sedimentary rock. So, generally, as stated here in the presentation, so generally, rocks are identified by their distinctive set of minerals that they contain. And most of these rocks are made up of grains of one mineral type, or hindi naman kaya, some have a mixture of different minerals. So kung yung ibang mga rocks is made up of one type of mineral lang, yung iba naman is made up of different minerals. Now, texture is another characteristic property used to identify rocks, such as for description of their size, no? Depende sa size na makikita natin sa isang bato. Ano yung shapes nitong mga minerals na ikita natin na to, or the rock itself, no? Ano yung shape niya. And as well as the arrangement of mineral grains, no? So depende sa texture din ng isang bato, no? Doon natin siya ma-identify what type of rock etong mga bato na ito. Now, in this lesson, so the activities and the discussion will be focusing on how rocks are classified into three major groups on the basis of how they form, no? Nakadepende yan kung paano nga sila nabuo, no? Yun yung pag-aaralan natin dito sa lesson na to. So, rocks groupings or rocks classification can be studied depende dun sa mga samples na meron tayo, no? At the same time, depende dun sa kung saan natin nakuha etong mga samples na to. Ano yung kanilang original location, no? And then another way is by using outcrop. Ibig sabihin, yung mga some of the exposed rocks, no? Depende dun sa kung paano sila na form at kung paano sila makikita sa lupa, no, sa ground, how they are attached to the ground, no. So yun yung isa nating gagamitin, no, kung paano natin ma-identify kung ano nga bang uri ng rocks etong mga bato na ito. Now, what are the three major classifications of rocks? How do they form, or how do they form? Ayan. What are their general characteristics? So these are the frequent asked questions about rocks, but it can be answered through investigations and observation of these actual rock samples. Now, the origin of these rocks, including the processes involved, can be described and definitely explained through the so-called rock cycle, which will be discussed as we go along the lesson. Now, let's have this rock. So, ano nga ba yung rock? No, ano bang ibig sabihin ng rocks? Now, when we talk about rocks, so rocks are natural solid materials that make up the most of the Earth's lithosphere. So, you already know what is lithosphere, no? So, it is the upper part
of the mantle, no? It is the crust and the upper part of the mantle, to be specific. No? So, lahat yan, no? Lahat ng part na yon is kinukonsider na natin siya as rocks. As well as, syempre, yung mga nakikita natin sa crust. No? So, these are all natural solid materials. Now, aside from that, rocks that form a bigger mass are composed of tiny particles of minerals. So, definitely, lahat naman ng mga rocks na ito, gaya nga nasabi ko sa kanina, na ito ay nabubuo or binubuo ng mga minerals. So, definitely, even, ayan, maliit man yan na bato or malaki man yan, lahat yan is made up of tiny particles of minerals that is compressed together due to the pressure and temperature during the time na nabubuo etong mga rocks na ito. Now, aside from that, they can be composed of single mineral or several different minerals. So, as stated kanina, 'di ba, na ang mga rocks na ito ay binubuo either ng single mineral lang o di naman kaya different minerals. Now, these rocks definitely could be found lying around the surface of the earth and even beneath the earth. So, may mga bato pa rin dyan. Now, there are three types of rocks as we all know, and these rocks are classified by, so mga-classify natin, itong mga rocks na to, depende sa, una, how they form. Saan ba sila nabuo? Sa loob or labas ba? No? Or sa loob ba ng earth, no? Sa loob ba ng earth or sa surface ng earth, no? So how they form. Another one is texture. So rocks can also be classified by its texture. And then as well as their grain size, gaano nga ba kalalaki yung mga grains na makikita natin dito sa mga rocks na ito. And as well as ano yung mineral composition nitong mga bato na to. So, ito yung mga bagay na kailangan natin i-consider in order para ma-classify natin kung anong type of rock itong mga samples natin. Now, sabi dito, rocks can change from one type to another over time. Ibig sabihin, since, di ba, meron tayong tatlong types ng rocks. We have igneous, sedimentary, and metamorphic rock. So, ibig sabihin din nun, based on this statement, maaring ma-produce ang isang type ng rock. Let's say, for example, ang sedimentary rock coming from the other types of rock. Halimbawa, sa sedimentary rock, or sa igneous rock, o di naman kaya sa metamorphic rock. So, doon sa tatlo na yon, pwedeng manggaling yung isa pang type of rock, which is halimbawa nga yung sedimentary rock. Or halimbawa, no, from igneous rock, pwedeng mabuo yung metamorphic rock. O di naman kaya from metamorphic rock, pwedeng mabuo sa kanya yung igneous rock. So, with that, again, rocks can change from one type to another over time. So, definitely, it takes time. Hindi naman biglaan na magbabago. Hindi naman pwedeng biglaan na mag-change etong mga rocks na to into other type of rocks. Now, having said that, let's discuss the types of rocks. First, we have igneous rocks. So, when we talk about igneous rock, ayan, so, eto namang nasa presentation natin ay madali naman maintindihan. Ayan, so, basahin ko muna, no? Sabi dito, igneous rocks are those that solidify from magma, a molten mixture of rock forming minerals and usually volatile such as gases and steams. So, gaya nga rin ng mga prior, ayan, as we all know naman, di ba? So, mga prior knowledge na meron kayo that igneous rocks comes from magma. Ibig sabihin, ang igneous rock ay nanggaling sa magma. And pag sinabi nating magma, it is a molten rock. No? Now, since their constituent minerals are crystallized from molten material, igneous rocks are formed at high temperature and originate from the processes deep within the earth, typically at depths of about 50 to 200 kilometer in the mid to lower crust or in the upper
mantle, no? So definitely, since nga kasi ang igneous rock ay nanggaling nga sa magma, and alam naman din natin na ang magma ay matatagpuan sa upper part ng mantle or sa mantle itself, no? Etong mga magma na nandun, no, ay maaring due to different processes na meron ng ating planeta, so maaari siyang mapunta sa surface ng Earth. Let's say for example nga, nagkaroon ng volcanic eruption. So definitely, ang magma na nasa loob nito ng ating planeta ay lalabas, no, sa pamamagitan nitong mga volcano na to, and once na ma-reach ng magma etong surface ng Earth, so ang tawag na sa kanya, as we all know, ang tawag na sa kanya ay lava. And from that lava, once na mag-solidify na ito, mabubuo na yung igneous rock. Pag sinabi nating solidify, ibig sabihin titigas, mabubuo. Okay? Yan, dahil nagbago na yung temperature. Kung sa loob ng ating planeta, since mataas ang pressure at the same time mataas ang temperature, kaya yung bato ay kumbaga naluluto, natutunaw. And since etong magma nga natin ay napunta na nga sa surface ng Earth na kung saan mas mababa ang temperature, so may kakayahan na siya na tumigas, mag-solidify. And with that, dito na nga nabuo yung igneous rock. No? Now, igneous rock, so ito pa rin naman yun. So it forms when molten rock, which is yung magma nga, cools and hardens. So pag napunta na nga yung magma sa surface ng Earth, iba na nga yung temperature. So mababa ang temperature. And with that, may kakayahan na tumigas, mag-solidify etong magma natin o yung lava. No? At magiging igneous rock na nga siya. And it can be classified, no, by where they form, saan sila nabuo. May igneous rock kasi na pwedeng mabuo sa loob pa rin or kumbaga sa ilalim ng lupa, no? So, and another classification is by its crystal size o yung grain size na meron etong igneous rock na to. Now, igneous rocks are formed, as I was saying, no, it formed from the solidification of lava. Definitely kapag nagkakaroon ng volcanic eruption. Now, talking about classification of igneous rock, we have two basic types of igneous rock. Una ay yung tinatawag nating intrusive igneous rock, or mas kilala siya bilang plutonic igneous rock. And then the other one is extrusive igneous rock, or tinatawag siya as volcanic igneous rock. Now, ano ba yung differences nitong two types of igneous rock na to? So, discuss natin, no, in detail. Now, let's have the first one, intrusive igneous rock. So, again, no, as I was saying, ang intrusive igneous rock ay tinatawag din siya as plutonic igneous rock. Pag sinabi nating intrusive or plutonic, ibig sabihin itong type of igneous rock na to ay nabuo sa loob ng ating planeta or kumbaga sa ilalim ng lupa. No? So, intrusive igneous rock, so cooling takes place slowly beneath the Earth's surface. Ibig sabihin, sa ilalim nga siya ng lupa na buo. No? So, alam naman natin na, let's say for example, di ba we have here volcano. For example lang, no, meron tayong volcano. And then, etong, sa loob nitong volcano na to, definitely, meron diyang mga magma chamber. Ibig sabihin, itong mga chamber na to, ito yung mga lugar sa ilalim ng lupa na kung saan yung ibang magma ay doon napupunta. Ngayon, dahil yung ibang magma nga ay doon napupunta, may kakayahan na over time, may kakayahan na mag-solidify etong mga magma na to. Kahit na nasa ilalim pa rin siya ng lupa. Kasi nga, kumbaga, nagbago nga kasi yung temperature. And once na mag-solidify, once na mabuo, no, once na mag-harden etong mga rocks na ito, no, or etong magma nga na ito, ang tawag doon ay intrusive igneous rock. So, as we all know nga, no, magma does not always reach the surface of the earth. Kasi nga, yung iba nga doon, sometimes, it gets trapped beneath the ground.
Dahil nga dun sa mga magma chamber na meron tayo dun sa ilalim ng lupa, or kumbaga ibang mga ah, daanan, no, ng mga magma na parte pa rin ng mga volcano. Now, once nga na itong mga magma na to ay mapunta dito sa mga chambers na to, so the magma cools down. And yung pagtigas niya, at the same time yung pagbaba ng temperature niya ay sobrang bagal. Kasi nga, since nasa ilalim pa rin naman siya ng lupa, definitely, hindi naman ganun ka drastic or hindi naman ganun ka grabe yung pagbabago sa temperature. So, kumbaga medyo mataas pa rin naman yung temperature doon. Pero, ayun na nga, no, since nasa loob nga siya ng lupa, no, so unti-unti lang yung kanyang pagtigas, unti-unti lang yung kanyang pagbuo, no? And from that, no, so the crystals or the grain size na makikita natin dito sa mga intrusive igneous rock na to ay mas malalaki. Gaya na lang nitong nakikita nyo dito. Ayan. So, kung napapansin nyo, itong mga minerals na to, or sabihin na nating mga grains na makikita natin dito sa bato na to, itong granite na to, kung napapansin nyo, malalaki. Sobrang kitang-kita, no? Madaling mapansin na mayroong mga grains na nandyan sa bato na to, or dito sa granite na to. And with that, no, kaya ganun kalalaki etong ang mga grains na nakikita natin dito sa bato na to, ibig sabihin siya ay nabuo sa ilalim ng lupa at mabagal ang kanyang pagtigas. And dahil nga mabagal ang kanyang pagtigas o yung pag-solidify niya, yung mga minerals na kasama dito ay sobrang kitang-kita pa, no? Madaling, or kumbaga yung size niya ay mas malalaki. Yan. So, ang tawag dyan, again, that is intrusive igneous rock, or tinatawag din siya as plutonic igneous rock. Now, when hot magma reaches the Earth's surface, as let's say for example, the volcano, as a volcano erupts, definitely it cools quickly to form small crystals. Yan, halimbawa, ito mga nakikita nyo dito. No? So, this is an example of extrusive igneous rock. From the name itself, extrusive, ibig sabihin, sa labas. No? Sa labas siya nabuo. So, ang extrusive igneous rock, by the way, it is also called as volcanic igneous rock. Bakit volcanic igneous rock? Kasi nga, since nga kasi ang pinag-uusapan natin dito ay yung magma or yung bato na nabuo outside or in the surface, on the surface of the earth, no? Kaya ang pangalan niya, again, no? Yan, kaya siya tinawag as extrusive, no? Now, dahil nga kasi sobrang drastic ng pagbabago sa temperature, kaya ang tendency, yung mga extrusive igneous rocks ay hindi na ganun ka visible, or kumbaga sobrang liliit na ng mga minerals na nandito sa mga extrusive igneous rock na ito. So, hindi na siya ganun ka, hindi na nga ganun ka visible at maliliit sobra yung size kasi yung pagtigas nitong mga bato na to ay sobrang bilis. Yung pag-solidify nitong mga rocks na ito ay sobrang bilis. Kaya hindi na ganun kalalaki yung size ng mga minerals o yung mga grains. So, sabi dito, cooling takes place rapidly, no? Rapidly, sobrang bilis on Earth's surface dahil sobrang nagbago ang temperature. Kaya mabilis din na tumigas, mabilis na nabuo etong mga bato na to. And dahil nga mabilis na nabuo, tumigas itong mga igneous rock na to or extrusive igneous rock na to, hindi na ganun kalalaki yung mga grains. O baka malito kayo dito sa picture na to, ha. Ito kasi mga butas-butas yan. Kumbaga mga bukbuk. Yan. Pero since we are talking about the grains, no, dito ko tinuturo. Yan. Para lang ma-differentiate nyo, no, yung texture
ng extrusive and intrusive igneous rocks. Now, sum up natin yung dalawa. So, ito yung sinasabi ko nga kanina. Let's say, for example, we have here the main magma chamber. So, ito yung main magma chamber natin. Nandito lahat ng magma. And then, may ilan na mga maliliit na chamber sa ilalim ng lupa. And let's say, for example, ay nga, nagkaroon ng volcanic eruption. No? Tumaas ang pressure, so kailangan maglabas ng magma ang ating planeta, no? And with that, etong magma na to, yung iba napupunta sa ibang chamber or mas maliliit na chamber sa ilalim ng lupa. And since wala naman na sila ditong, for example, ito, no, wala naman na silang iba pang lalabasan, no, wala na silang ibang pupuntahan, so masa-stuck na lang dyan etong mga magma na to. And since nagbago nga kasi yung temperature dito, although nasa ilalim pa rin siya ng lupa, may kakayahan pa rin na mag-solidify etong mga magma dito. And ang tawag dito, once na ito ay mag-solidify na, ang tawag dito ay intrusive igneous rock. Bakit intrusive? Kasi siya ay nabuo sa ilalim ng lupa. At ito ay nanggaling sa magma. So, intrusive, slow cooling, and definitely, dahil nga mabagal ang pag-solidify nitong mga bato na to, kaya ang mga crystals o yung mga minerals o yung mga grains na makikita natin dito sa mga bato na to ay mas malalaki. Now, yung ibang magma naman ay dumediretso sa surface ng Earth. And ang tawag na nga doon sa magma na napunta sa surface ng Earth ay lava. And since dahil nga malaki yung pagbabago sa temperature sa surface ng Earth than the inside the Earth, no? Ayan. So, mas mabilis na titigas, mas mabilis na mabubuo etong mga bato na to. And dahil nga sobrang bilis, no, ng pagbuo, ng pagtigas nitong mga bato na to, so yung mga size ng crystals, ng minerals, or nung grains na meron itong mga bato na to ay mas maliliit. Hindi na ganun ka visible. And ang tawag doon ay extrusive igneous rock. Ibig sabihin, sa labas or sa surface ng Earth siya nabuo. So again, that is igneous rock. We have intrusive and extrusive igneous rocks. Now, this is an example of intrusive and igneous rock. Now, kayo, although madali lang naman to, no? Napakadali lang naman ditong i-identify kung alin ang intrusive at extrusive igneous rock. So definitely, itong first two na rocks na ito, or type of igneous rock na ito, these are extrusive, no? Extrusive igneous rocks. Bakit? Kasi mas maliliit ang mga minerals na nakikita natin, or yung mga grain size na meron ng etong bato na to ay mas maliliit. Now, compare natin dito sa mga bato na ito, this is intrusive igneous rock. So, those are the example of intrusive igneous rock. Bakit? Kasi nga, ayan, kung mapapansin nyo, mas malalaki yung mga minerals o yung mga crystals or yung grains na meron itong mga bato na to. Ibig sabihin, mabagal ang kanilang pag-solidify o ang kanilang pagtigas. So, that is an example, or those are an example of igneous rock. Extrusive and intrusive igneous rocks. Alright, now since we're done with igneous rock, proceed na tayo to the other classification or type of rock. We have sedimentary rocks. So ito, this is an example of sedimentary rocks. Now, ano ba ang sedimentary rocks? So sedimentary rocks are formed by the compaction and cementing together of sediments. Ibig sabihin, nabubuo daw ang sedimentary rocks dahil merong napuproduce na mga sediments ang mga bato due to different processes. And itong mga sediments na to will undergo different processes. We have compaction and cementing or cementation. And after that, dun na magkakaroon ng chance na mabuo ang sedimentary rocks. Alright?
Now, sabi din dito, broken pieces of rocks, ito mga sediments na to. So, these are broken pieces of rocks like gravel, sand, silt, or clay. No? Basta anything na nanggaling sa mga bato, pwede siyang, ayun nga, pwedeng, ayan, yung sand, no? Mga maliliit, sobrang liliit na mga bato, no? Gravel, no? Medyo maliit. Yan, even yung silt and clay, no? O di naman kaya yung, halimbawa na lang, yung mga powder na pinoproduce nitong mga rocks na ito, no? So those are all sediments, no? Basta lahat na nanggaling sa bato rin mismo, no? Now, those sediments can be formed from weathering and erosion of pre-existing rock. Ibig sabihin, etong mga bato na to, etong lahat ng bato na meron tayo sa surface ng Earth ay nag-undergo ng process ng weathering and erosion. And dahil sa weathering and erosion, ito yung nagiging dahilan kung bakit nagpuproduce ng sediments ang mga bato. Now, sedimentary rocks also include chemical precipitates and then the solid materials left behind after a liquid evaporates. So, i-discuss natin siya in detail, no? So, ito, ayan, hindi ko na siya babasahin etong part na to. So, diretso na tayo dun sa process, no? Pero, gamitin nyo lang yun for your reviewer, no? Mabilis naman maintindihan yung part na yun. Now, anyway, we have here sedimentary rocks. Now, sedimentary rocks, again, no, it forms from the compaction and cementation of sediments. And this process is called as lithification. Tatandaan nyo to, no? Lithification is a process of compaction and cementation of sediments. Now, ano nga ulit ang sediments? So, these are rock pieces, gaya ng gravel, no? Mineral grains. Let's say, for example, no, yung ano nga, yung sand. And then, shell fragments. So, these are sediments, no? Halimbawa, ito, no? This is an example of sedimentary rocks. Ito, for example, yung limestone na to, no? Yan. And then, this one. Now, talking about lithification, again, no? Pag sinabi natin lithification, so it is a process that converts sediments into solid rock. Kumbaga, ito yung pinaka-general process in order para makapag-produce tayo ng sedimentary rocks. And under lithification, meron pang ibang processes. We have compaction and cementation. Okay, so i-discuss natin itong dalawa, itong compaction and cementation na to. Now, with regards to compaction, pag sinabi natin compaction, it happens when sediments are deeply buried. Again, no? Deeply buried. Placing them under pressure because of the weight of the overlying layers. And then this squashes the grains together more tightly. Ibig sabihin, no, sa madaling salita, when we talk about compaction, yung mga sediments na na-produce coming from the process of weathering and erosion, no? Okay. Baka medyo malito kayo. Pag sinabi kasi nating weathering, guys, eto, no? Pag sinabi nating weathering, it is the process of disintegration of rocks into smaller fragments. Ibig sabihin, ito yung proseso na kung saan, due to different factors, maaring mahati, mag-break, etong mga bato na to. Halimbawa, no? Halimbawa, although i-discuss naman natin siya in detail, etong weathering na to sa ibang lesson, no? Just for the sake of discussion lang. Bakit nga ba nagbe-break ang mga rocks? Kasi nga, halimbawa, rumurupok na siya. Halimbawa, na, ayan, parang sa relasyon, di ba? Rumurupok. Yan, nagbe-break, no? So, let's say, for example, ayan, nagkakaroon ng ulan. And, sometimes, etong ulan na to, ay may, di ba, meron tayong tinatawag na acid rain. No? So, ibig sabihin, itong tubig na to, na bumabagsak, nagpe-precipitate, ay acid. And kapag itong acid rain na to ay napunta nga dito sa mga bato na to, pahihinain niya yung mga bato. Kumbaga parurupukin niya. Kaya ang tendency eventually ito ay mag-break. Another example kung bakit nga ba nagbe-break itong mga rocks na to is halimbawa may pumasok, no? May pumasok
sa mga bato. Halimbawa, itong mga bato na to, halimbawa, malalaking tipak ng bato, merong mga butas, no? And then sa tabi na itong bato na to na malaki, merong mga halaman o di naman kaya kung anumang puno ang nasa tabi niya. And then itong puno na to or mga halaman na to ay may ugat. Ngayon, itong ugat na to, syempre gagapang yan. And then yung iba, ang tendency, yung ugat ay pumapasok doon sa mga butas na yon. And syempre, habang itong mga halaman na to or mga puno na to ay lumalaki, yung ugat din lumalaki. Kaya, anong nangyayari? Nabibreak, no? Tuluyan na naghihiwalay, na dudurog sometimes yung ibang bato, no? So those are some of the example ng uh, mga dahilan, no, kung bakit nagbi-break, nagkakaroon or nagpo-produce ng sediments etong mga bato. Now, talking about erosion din naman, since ang erosion ay isa rin sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng sediments. With regards to erosion, alam niyo naman ang erosion, di ba? Sa erosion, halimbawa, ayun, nagkaroon ng pag-ulan sa mga matataas na parte ng lupa, halimbawa sa bundok. So, syempre, itong mga tubig ulan na to ay nagsasama-sama. No? May parte talaga ng lupa na kung saan doon talaga sila dadaan lahat, no? Or karamihan ng tubig ay doon nagsasama-sama. Hanggang sa, syempre, since tumataas yung level ng tubig or lumalakas yung pressure ng tubig, lahat ng dadaanan nitong tubig na to na nagsama-sama, halimbawa yung mga ibang mga bato na nadadaanan niya, ay kanyang matatangay. So, tatangayin, no? Nitong tubig ulan na to, ang mga bato. And habang ito ay bit nitong tubig ulan na to, ito ay may kakayahan na magkiskisan, no? Magkaroon ng collision, magbabanggaan, no? Bit nitong tubig na to, itong mga bato na to. And with that, dahil nga nagkikiskisa, nagbubungguan, nagkakaroon ng chance na makapag-produce ng sediments, no? Now, balik tayo sa compaction. So, sa compaction, again, no, yung mga sediments daw ay these sediments are deeply buried, no? Ibig sabihin, etong mga sediments na na-produce sa kalupaan, and syempre ito ay madadala sa pinaka lower part ng surface ng earth, which is yung tubig o di naman kaya yung dagat, no? Kasi nga lahat naman ng tubig, lahat naman yan ay napupunta sa dagat, di ba? Ngayon, pag napunta na lahat ng sediments doon, no, sa dagat, syempre pupunta yan sa ilalim ng let's say for example ng tubig, no, ng dagat na. And doon nga sila magsasama-sama. So they will be deeply buried, and since nasa ilalim nga sila ng lupa, they will be placed under high pressure and temperature, no? So yan, nagkakaroon ng compaction. Nagko-compact sa madaling salita, no? Etong ating mga sediments. Now, with regards to cementation naman, eto, no? Pag sinabi naman natin cementation, same idea lang naman to doon sa semento, 'di ba? Na halimbawa, lagyan niyo ng tubig, eventually ito ay titigas kasi nag-evaporate ang tubig, no? Umiinit yung semento, no? Kaya nawawala, natatanggal, no? Nag-evaporate yung tubig, no? Nakasama dun sa semento. Now, with regards to cementation, so cementation is where new minerals stick the grains together, no? So pagsasama-samahin niya na itong mga sediments na to. Just as cement, no? Ayan. Halimbawa nga yung semento na syempre hinaluan ng graba, hinaluan ng ang tawag dito ng buhangin, no? Yan. Kaya eventually ito ay titigas. So same idea lang din siya, no, dito sa tinatawag nating cementation. Now since nagkaroon na ng compaction, no? Nagkaroon na ng compaction, ibig sabihin kumbaga sobrang ayos na nung pagkakalagay, pagkakapatong-patong ng mga sediments, no? And then eventually magkakaroon ng cementation. Ibig sabihin yung sediments natin, no, na nag-compact ay magdidikit-dikit na or kumbaga mag-solidify na siya. Titigas na siya.
So, yung mga tubig na nandun pa sa loob, no? Since nga nagkakaroon nga ng process ng cementation, anong mangyayari dun sa tubig na nasa loob? Dahil nga umiinit, so maaring ito ay mag-evaporate. O di naman kaya umalis mismo, no? Doon sa nag-compact or nag-undergo ng cementation na mga sediments, no? And ayun nga, eventually, no, etong bato na to will solidify, no? Etong mga sediments na to na nag-undergo ng compaction and cementation, eventually magsusolidify and mabubuo na nga ang sedimentary rocks. Now, some or common cementing minerals are calcite or yung CaCO3 and yung tinatawag na silica, SiO2. And then some other cementing minerals are iron oxide and clay minerals, no? So that ito, no? Ayan. Ito nga yung dinidiscuss ko kanina. Okay, so how do sediments form? So sediments form through the process of weathering and erosion. So let's say for example, ito mga bato yan, no? Nga lang dahil due to different processes or due to different factors na meron tayo sa ilalim ng lupa, sa surface ng earth rather. So ang tendency ay etong mga bato na to ay nagbe-break, nagka-crack, no? Nagpo-produce ng sediments. And then with regards to erosion naman, ayun nga, no? So kapag umulan, for example, etong mga tubig na to ay nagsasama-sama, no? And then may certain path lang sila na dadaanan, no? Halimbawa, ito. Now, syempre, kasabay ng tubig na bumagsak, no, or nagsama-sama dito, lahat ng mga rocks na kasama dito, yan, maaring magbungguan kasabay ng tubig, no? Magbungguan, magkiskisan. And eventually, ito nga rin ay magpuproduce ng sediments, no? And syempre dahil nga alam naman natin na etong tubig na to ay iisa lang naman lahat ng pupuntahan niyan, which is yung dagat. And with that, lahat ng sediments na na-produce from the process of weathering and dito sa erosion, lahat yan ay mapupunta sa pinakamababang part ng ating ng surface ng earth, which is yung tubig nga or yung dagat, no? And then with that or from that rather, doon na nga magkakaroon ng process ng lithification. So magkakaroon ng compaction and cementation. So sedimentary rock can also form from the chemical depositing of materials that were once dissolved in water. So pwede rin yun. And when water evaporates, minerals are left behind and eventually it form rocks. So ito yun, no, yung sinasabi ko rin kanina. Ayan, may process ng weathering and erosion dun sa mga matataas na area ng lupa. And then, ano mangyayari, no? Matatransport, madedeposit etong mga sediments na to sa pinakamababang part or area ng surface ng earth, which is yung dagat. And from that, no, dito na nga magsasama-sama itong mga sediments na to, and pwede, ayun nga, mag-undergo ng lithification and from lithification, magkakaroon ng compaction and cementation. And eventually, mabubuo na ang sedimentary rock. So, tatandaan nyo yan, no? By the way, ang sediments, kasi marami kasi yung sediments. Pwede siyang in powder form, o di naman kaya yung smaller size na mga bato talaga, no? So those are also sediments, no? Pwede siyang matransport into different ways. Pwedeng through water, no? Sa pamamagitan ng tubig nga. Pwede rin through wind, no? Halimbawa, yung mga maliliit na, sobrang liliit, no? Kumbaga parang powder na, no? Na mga sediments. Pwede siyang matransport, no? Mag-travel sa pamamagitan ng hangin. Halimbawa, nagkaroon ng hangin, so kumbaga yung alikabok na yan, o yung sediments na yan, no, na parang alikabok, so bibit-bitin niya yan. So definitely, magta-travel siya, magta-transport siya from one place to another. And pwede rin, syempre, yung ice, no, sa pamamagitan ng yelo, yan, mabibit-bit din etong mga, or magta-transport din etong mga sediments na to, no. So lahat yan ay madedeposit sa dagat or sa kung ano mang pinakamababang area na meron dun sa isang lugar. And doon na nga mag-undergo ng process ng lithification and eventually
mabubuo na ang sedimentary rocks. Now, we're done with igneous and sedimentary rocks. Third type of rock or third classification of rock is metamorphic rock. Ito, madali na lang naman to, itong metamorphic rock. So, metamorphic rocks are those formed by changes in pre-existing rocks under the influence of high temperature, pressure, and chemically active solution. Ibig sabihin, ang metamorphic rock ay nanggaling lang din sa pwedeng igneous rock o di naman kaya sa sedimentary rock. And etong mga types of rock na to, once na mag-undergo nga or maging subject, no, to high temperature, pressure, no, that is the time na mako-convert na siya into metamorphic rocks. Now, the changes can be chemically and physical, or chemical and physical in character. So, metamorphic rocks are often formed by processes deep within the earth that produce new minerals, textures, and crystal structures. No? So, dito na tayo. Ayan. So, ito, for other, other reference na lang, no? Ayan. So, basahin nyo na lang din to. So, dito tayo sa process. Ayan. So, metamorphic rock, no? So, it forms when any rock type is changed into different kind of rock. Ibig sabihin, yan, from other types of rock or any type of rock, once na mag-undergo or maging subject, no, to great heat and pressure, mako-convert siya or makakapag-produce tayo ng metamorphic rock, no? Now, pansinin niyo tong type of rock na to. Itong type of metamorphic rock na to, no? Ang tawag dyan ay gneiss, no? Now, itong rock na to, kung napapansin nyo, meron siyang mga wave, no? Ibig sabihin, may mga lukot-lukot kumbaga. Ibig sabihin, ayun nga, no, gaya nga ng sabi kanina sa definition, itong metamorphic rock ay nabubuo dahil yung bato ay naging subject to great heat and pressure. Kumbaga niluluto, no? Dahil nga sobrang taas ng temperature, no, ng heat and pressure. Kaya ang tendency, ayan, nakikita nyo naman, no, yung evidence na talagang etong bato na to ay talagang naging subject to great heat and pressure. Kaya kumbaga para siyang niluto, no? Kumbaga sa ay sa metal, no? O yan nga, yung sa bato, ayan, siya ay niluto, pinainitan, no? Ayan. Kaya may mga lukot-lukot kayo nakikita dyan or wave, no? So that is a sign na itong bato na to ay talaga nag-undergo ng process ng metamorphosis, no? Ayan. Or nag-undergo, no, in order para ma-convert para maging metamorphic rock. Now, another example is this. Ayan, kitang-kita naman, no, na itong bato natin dito, halimbawa ito ay sedimentary rocks, no? This is an example of sedimentary rock, no? Nga lang dahil kasi dito sa area na to, for example, nagkaroon ng malapit na magma chamber, no, dito sa area na to. Kaya ang nangyari doon sa sedimentary rock na ito ay na-convert, no, into metamorphic rock. Kasi nga, dahil nga, for example nga, gaya ng sabi ko, halimbawa nagkaroon ng magma chamber dito, so syempre mataas ang temperature o yung heat. Kaya, kumbaga naluto, no, etong bato natin. Kaya, naging metamorphic rock siya. Another example is this. Ayan. So, we have here regional and contact metamorphism. Yan yung process, yung tawag dun sa process in order para makapag-produce tayo ng metamorphic rock. So, halimbawa, ito, may magma chamber tayo dyan. And then, ito, sedimentary rock. No? Ngayon, dahil nga kasi sobrang taas ng temperature, as well as pressure, meron na rin, no? So, ang nangyari is, kumbaga, napainitan ng sobra, no, na-expose sa great heat and pressure itong sedimentary rock natin. And dahil doon, no, nag-undergo siya ng process ng metamorphism and eventually naging metamorphic rock siya. So ganun lang kasimple, no, etong ating
metamorphic rock. So nanggaling lang siya either from igneous or sedimentary rock o di naman kaya sa metamorphic rock din, no? Now, how does rock change? So paano nga ba, no, nagbabago etong ating mga bato? So rocks, sabi dito, rocks are heated. Alam naman natin 'yon, no? They pwede silang maging subject for great heat. They're also squeezed, folded, or chemically changed by contact with hot fluid. Ayan, halimbawa ito, no? Yung marble, no? Now, from this, ay nga, no, paano nga ba nagbabago ang rocks? Yan, we have here rock cycle. So, ito, malamang sa malamang, na-discuss na to way back nung junior high school kayo, pero just recall, no? Yan. Para lang, ano natin, no, ma-recall lang natin, ma-review natin. Ano ba tong rock cycle na to? Yan. So, let's say for example, yan, we have your igneous rock. So, from igneous rock, pwedeng ito ay maging sedimentary rock. And then from sedimentary rock, pwede siyang maging metamorphic rock. And from metamorphic rock, pwede siyang bumalik into igneous rock. So, dito naman tayo sa side na to. From igneous rock, pwede siyang maging metamorphic rock. From metamorphic rock, pwede siyang mag-produce ng sediments and eventually magiging sedimentary rock. And from sedimentary rock, babalik siya sa lalim ng lupa, magiging igneous rock. No? Now, rock cycle is an ongoing series of processes inside the earth and on the surface. Yan. So, whether kung ang bato ay nasa surface ng earth o di naman kaya inside the earth, no? So, ito ay parehong nakakatulong sa ating rock cycle. Now, slowly, sabi dito, rock cycle slowly changes rocks from one kind to another. So, gaya ng pinakita kanina, no? And any type of rock can change into another type. Yan. Kasi nga, again, rock cycle, no? Kaya nga siya tinawag cycle kasi nga, kahit saan ka mapunta, magsimula, no? Or kahit anong type of rock ka magsimula, pwede siyang makapag-produce ng different or other types of rocks, no? Halimbawa, ito, no? Ito ay lalabas sa exam, ha? Yan. Halimbawa, dito tayo, no? Lahat naman ng bato natin nag-start from magma, no? So, ang magma is molten rock. Ngayon, once na ang magma na to ay ma-produce, no? Lumabas sa ating sa surface ng earth, so it will undergo cooling and crystallization. Ibig sabihin, kung yung, halimbawa nga, ayun nga, meron tayong volcanic eruption, no? So, yung yung magma, yan, lalabas. Okay? Lalabas yan. And then, ayun nga, mapupunta sa surface ng earth. And yun nga, mag-undergo ng cooling and crystallization. Yan. And then, ano mangyayari next, no? Yan. So, doon nga, mabubuo na yung ating igneous rock. Ayan. So, nagre-record ako, nandito ako sa school. Ako lang mag-isa dito sa school and kinikilabutan ako. Anyway, ayan, may gumugulo sa akin. So, anyway, ayan. Next is, ayan. So, igneous rock, no? From igneous rock, since na-produce na ang ating igneous rock, etong mga igneous rock natin, pwede siyang mag-undergo ng process ng weathering and erosion. Okay? So, gaya nga nasabi ko sa inyo, ang weathering and erosion, sila yung ginagamit natin para makapag-produce ng sediments, no? And of course, since meron na tayong sediments, itong sediments na to will undergo lithification. And of course, mag-undergo siyang compaction and cementation. And eventually, ito na ay magpuproduce ng sedimentary rocks. And then, anong next, no? So, from sedimentary rocks, once na itong sedimentary rocks natin ay ma-expose into great heat and pressure, eventually, siya ay magiging metamorphic rocks. And, kapag ang metamorphic rock ay bumalik sa ilalim ng lupa, bumalik sa mantle, definitely, it melts and babalik siya into magma. That is rock cycle. Pero, ayun nga, no? Hindi lang basta ganun ang process niyan, no?
So, iba-iba yan. Sabi ko nga kanina, from other types of rocks, no, pwedeng ma-produce itong mga types of rocks din na ito, no. So, let's say for example, from igneous rock, once na ito ay ma-expose into great heat and pressure, magiging metamorphic rock, magme-melt, magiging magma, and then babalik yan. And then another example, kung halimbawa ang metamorphic rock napunta sa surface ng Earth, so mag-undergo siya ng process ng weathering and erosion, and maglalabas ng sediments, magiging sedimentary rock, and then for example, itong sedimentary rock ay napunta nga sa ilalim ng lupa, no, sa mantle, syempre magme-melt and magiging magma ulit siya. No? Yan. Another example, ayan, from sedimentary rock and then na-expose sa surface ng Earth, nag-undergo pa rin ng weathering and erosion, magpuproduce ulit ng sediments, and then lithification, and then, ayan, ulit lang yung process. No? So, that is rock cycle. No? Now, how does this relate to plate tectonics? So, anong kinalaman ng rock cycle sa plate tectonics? Or anong kinalaman, baliktarin natin, no? Anong kinalaman ng plate tectonics sa rock cycle? No? So, plate movements or plate movement drives the rock cycle. So, walang rock cycle na mangyayari kung walang paggalaw, kung hindi nakakatulong yung paggalaw ng mga plates, no? Bakit? Kasi dahil nga sa plate movements na meron tayo, nagkakaroon ng subduction. Pag sinabi nating subduction, halimbawa meron tayong dalawang plate, no, na nagkikiskisa, nagbubungguan. Ngayon, pag sinabi nating subduction, ibig sabihin kapag itong mga plates na to ay nagbungguan, may isa dyan na iibabaw, and then yung isang plate ay papailalim. Okay? And ang tawag dun sa pumailalim na plate, ang tawag sa process na yon is subduction. No? That is subduction. And dahil nga pumapailalim yung isang plate, yung mga bato na kasama dito sa plate na ito ay babalik ma-expose kumbaga, no, ma-expose sa extreme heat and pressure. Okay? Yan. And with that, yung mga bato na yon ay mag-melt or magre-remelt, no? And babalik into magma. And then same thing with the process na nakita nyo kanina. Yan. So magkakaroon tayo ng maaaring ma-produce yung different types of rocks. And of course, dahil nga rin sa plate movements, eto nga rin ang dahilan kung bakit meron tayong iba't ibang geographical landscape, no? May mga kapatagan, kabundukan, no? So yung mga yan, no? So mountain building, no? So folding, faulting, and then uplift, no? Yan. Yung uplift naman ang tinatawag, eto naman yung tinatawag dun sa plate na pumaibabaw, no? Yan. O di naman kaya pwede rin kasi nating sabihin na uplift yung halimbawa sa lupa o yung plate natin, no, ay for example, nagkaroon ng earthquake, no, bumuka. And dahil bumuka ang lupa, no, may mga ma-expose na mga bato sa ilalim ng lupa, no? Dahil nga kasi naghiwalay, kumbaga, no? Naghiwalay yung ating mga lupa. Ayan. So, ang tendency, yung ilan pang mga bato na nasa ilalim ng lupa, ma-expose na siya. No? So, that is also considered as uplift. And with that, it exposes rock at the surface to be weathered and eroded. No? So, maaring itong mga na-expose na mga bato na to ay mag-undergo ng process definitely ng weathering and erosion. So, ito guys, ito ay rock cycle din to, ha? Yan, iba lang yung illustration. Ayan, so weathering, no? Yan, from igneous rock, no? Pwede siya mag-undergo ng process ng weathering, magpuproduce ng sediments, no? Magta-transport, magta-travel, and madideposit sa kung saang pinaka lower part ng surface ng Earth. And from that, mag-undergo ng process ng lithification, mabubuo ang sediments, and then pag nagkaroon ng sedimentary rock, maaring ito ay mag-undergo ng metamorphism, ibig sabihin, ma-expose sa great heat and pressure, mabubuo ang metamorphic rock. And from metamorphic rock, pag ito ay bumalik ulit sa ilalim ng lupa, no? Yan, lalo na sa mantle, no? Yan, maaari siyang mag-melt.
babalik siya into magma. And then, ganun pa rin. Ulit lang yung process. And then, ito rin, same thing lang din. No? Yan. So, from igneous rock, no? Once na ma-expose sa heat and pressure, magiging metamorphic rock, and then so on and so forth. No? So, another illustration of rock cycle is this. No? Yan. So, syempre, hindi ko na siya i-discuss in detail. No? So, alam niyo naman na yan. No? So, with that, ayun nga, no? So, that is the lesson, no, for this video lesson. No? So, that is rock cycle. Okay? So, abangan nyo yung susunod na video, guys. And, thank you sa pakikinig. No? And, nawala na yung gumugulo sa akin dito. Yan. So, mag-isa lang ako dito sa faculty. Sa school. Anyway, ayan. So, that's all for this video and thank you sa pakikinig. No? Bye guys!